The Dinkwap Hindi Show. katulad sa atin na puro asukal. Yun din ng gusto ko sa mga kinain natin sa Taiwan, pati yung mga dessert. Sakto lang yung tamis. Pati yung alat. Oo. Parang Hindi, kasi dito sa atin, parang yun nga, yung mga milk tea natin, grabe ng tamis nito Pinababaan mo na ng parang yung pinaka-minimum na. Ang tamis pa. Ang tamis-tamis pa rin. Tapos imagine nyo, yung mga Pinoy, ang tamis na nung in-order na yun. Magpapadagdag pa ng asukal. As in. So, ayun. So, The Dinkwap Show. Ito yung ayoko sa atin na dun sa bus pa lang. Kasi sa Taiwan, and even in a lot of other countries na napapanood ko is tahimik talaga. Lalo pag public transport. Parang you really mind other people. Ay, itong mga to. 4 sila. Grabe. I mean, May talagang video call pa. video call. Dinig mo yung usapan nila. Alam mo yung kwento ng buhay nila habang nasa bus. Sobrang lakas ng boses. Hindi namin kailangan malaman yan. Gusto namin dukdukan kasi nasa likod, nasa harap natin sila, di ba? Bakit kayo ganyan? Parang nakakahiya dun sa mga tao na And bayad din naman sila. Pare-pareho naman tayo ng binayad dito. Kaya nga, di ba? Di, tsaka kasi, bus ride siya from Taipei, tas mahaba. Haba. So, sana yun yung chance mo makatulog, di ba? Yun nga. Tas So, ang ingay. ingay. Ang ingay nila. Tapos pinag-uusapan yung mga previous nila ng mga travel. This is not the time. Parang do that on your own time or paglabas man lang ng bus para hindi, O kaya, di ba? bulong. Tapos may ka-video call pa nga sila. Doon ako natatawa. May ka-video call na sinasabihan, ay nasa tour kami ngayon. Ganyan. Stop! Oo, di ba? Parang, The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hello. Welcome to another episode of the Dinkwap Show. And we are your hosts. I am Rem. I'm Alvia. And tuloy lang natin. And pagod na kami. Actually, bago tayo magsimula, ano nangyari between episode, yung last episode tsaka ngayong episode? Nagutom kami. At nag-order kami ng Taiwanese food. Of course. Of course. Ay, guys, kung hindi nyo alam yung restaurant na Lao Taipei, you are sarap, missing guys. you are missing out on life. Lalo kapag taga-ano lang kayo, Ortigas, Yes. White Plains, Meron pala sa White Capitolio. Plains. Pero hindi ko alam kung saan Malalaman natin ngayon kung yung quality niya kapareho nun sa Sa Capitolio. sa Kapitolyo. Capitolio yung go-to natin. Yes, Pero nilalakad naman tayo namin. napahiya dun sa lahat ng pinadala natin Oo. dun. So, Tsaka yung ano nga yun, yung manto. hindi ako nag-order Hindi naman. Hindi naman Kasi kailangan. may... Yung, Dessert ano yun, eh. yung custard ba yan? yung kung ano man yun. Custard bun. Custard ba? Tama ba? Ay. Yung basta siya. Ang sarap. Ang sarap. Kainin nyo ng huwag nyo kakainin ng malamig yun. Yung bagong luto. Yeah. Yung malalapnos yung bibig mo. Oo, Parang peach mango pie. Maiiyak ka sa sakit. Pero Pero sarap. masarap. Oo. Pero anyway, going back. Ayun. Kakasabi lang natin kung ano yung... May strategy tayo Mga walang disiplina no? So, doon naman tayo sa So, kinento na natin yung ginawa natin sa Taipei, sa Yes. Jiufan. Kung hindi nyo na pa napanood yun, panoorin nyo yung last watch episode. the earlier episode. Or listen kung naka-audio kayo to the last So, episode. doon naman tayo sa ating Taichung day tour. Yes. So, si Des, nakapag-Taiwan na din siya. Pero hindi siya nag-Taichung. Ako lang yung nakapag-Taichung. Saan ba ang Taichung? Hindi ko pero Taipei din ba siya or labas siya ng Taipei? Labas siya ng Taipei. Okay. Parang province siya sa Taiwan. alright. Around, medyo mountain area. So yun. The reason why, yun yung pinili ko kasi, yung usual kasi na tour sa Taiwan, yung yung may falls, tas yung may parang, Ayoko yun. ayaw kasi natin. Tas meron yung may mga bato-bato, mga rock formation na parang, it's not for me. Yes. Parang ganun. So, tas yung pinuntahan namin before, nagustuhan ko yung Taichung. Kasi masarap yung Yeah, food. Sarap yung food, tas yung Yes. nature. Tas sabi ko nga, kasi si Rem, mahilig siya sa street photography.
Kahit eskinita doon, ang saya picturean. Eh yun na nga, lahat nga nung eskinita, pinicturean namin sobrang lagi kaming lagi tayo yung hinahanap nung guide, lagi tayo nahuhuli, lagi tayo nahihiwalay sa grupo. Kasi nga lahat ng eskinita, pinicturean namin. Pero diba yung vibes niya, iba from Taipei. Tayo yung tayo yung parang bad tourist. Oo, tas I'm not proud of this. Sinabi na nga mag-CR, tas yung paalis na, saka mag-CR, ganun. Kami yun. Yes. Tas yung Taichung kasi, actually yung pinakakilala siya daw yung birthplace of milk tea. Yan na nga. Yung boba tea na may milk, ganun. So, siya daw yung nagsimula nun. So, okay naman, masarap. Pero kasi yun nga, yung milk tea doon, talagang lasang tsaa. Yes. Hindi katulad sa atin na puro asukal. Yun din ng gusto ko sa mga kinain natin sa Taiwan, pati yung mga dessert. Sakto lang yung tamis. Pati yung alat. Oo. Parang Hindi, kasi dito sa atin, parang yun nga, yung mga milk tea natin, grabe ng tamis nito Pinababaan mo na ng parang yung pinaka-minimum na. Ang tamis pa. Ang tamis pa rin. Tapos imagine nyo, yung mga mga Pinoy, ang tamis na nung in-order na yun. Magpapadagdag pa ng asukal. As in. So, ayun. So, yun dun sa Taichung, parang pinili pa namin yung onti lang yung stops. As tired millennials. Kasi parang sabi ko, parang feeling ko ma-enjoy nila yung Flower Farm, yung Rainbow Village, yung mga ganun lang. Tapos so yun yung pinuntahan namin. Yun lang, yung sa Flower Farm. In fairness, ang ganda niya pa rin. Yung peak niya kasi is during tulip season. Which is hindi na nung time natin. Pero ang ganda pa rin, di ba? Di ko siya na-enjoy kasi yung camera ko hindi pang ganun eh. Kami naman ni Des, bilang gusto lang namin mapicturean. Tapos may pangarap daw siya na yung mga pang K-drama. Yung parang nandun siya sa mga lavender. Sobrang dami namin picture. Pero yung ito pa yung medyo nagulat din ako. Kasi may packed meal, di ba? Yeah. Nakasama yung tour. Pag Pinoy yan, pag Filipino na tour yan, usually yung packed parang pangit. Oo, parang gusto mo na lang bumili ng McDo. Pero hindi siya packed meal, parang pre-ordered. Yun na nga pre-ordered siya doon. Na parang captured market ka na So, di nila kailangan ng sarapan. Mag-effort. Oo. Pero pag... Sana. Tsaka yung sa atin, they made, kasi yung choice lang was the chicken, the pork, and the pork chop, diba? Parang ganun. Ito, so in-explain namin na hindi kami kumakain nun. Tapos parang nakahanapan naman nila tayong seafood. Cod pa nga First time ko kumain ng cod. Kaya nga. Cod tsaka mackerel yung binigay sa atin. Na parang karinderya style yung pagkain. Tapos lang siya simple food. I like simple food din kasi na parang breaded na fried siya, no? Pero hindi mo mantika. Tapos may side dishes siya ng mga veggies, egg, ganun. Ang sarap. Doon ako nagulat din Wow. Okay to Kasi parang nung ano pala to, may kasamang meal. So medyo... So expect namin yung mga styro. Nag-ano na baka hindi masarap So parang gusto ko na magganap ng kakainan agad. Wala pagdating, okay pala to. May baon naman kami guys na cookies. Pero tas ito pa. Di ba sinabi ko parang bad tourist. Pero not really. Ano na naman tayo. Di lang talaga yun nga na-realize na. Ang tagal na namin hindi nag-guided tour. So sanay kami at our own pace. Pero tinatry naman namin. Pero kasi minsan syempre kung nasi-CR ka na, di mag-CR ka kasi malayo yung biyahe, di ba? Yung actually makasama tayong Pilipino doon, yun talaga. Ito yung ayoko sa atin na dun sa bus pa lang. Kasi sa Taiwan, and even in a lot of other countries na napapanood ko is tahimik talaga. Lalo pag public transport. Parang you really mind other people. Ay, itong mga to. 4 sila. Grabe. I mean, talagang video call pa. Video call. Dinig mo yung usapan nila. Alam mo yung kwento ng buhay nila habang nasa bus. Sobrang lakas ng boses. Di namin kailangan malaman yan. Gusto namin dukdukan kasi nasa likod, nasa harap natin sila, di ba? Bakit kayo ganyan? Parang nakakahiya dun sa mga tao na nagbayad din naman sila. Pare-pares naman tayo ng binayad dito. Kaya nga, di ba? Tsaka kasi bus ride siya from Taipei, tas mahaba. Haba. So sana yun yung chance mo makatulog, di ba? Tapos ang ingay. Ang ingay
nila. Tapos pinag-uusapan yung mga previous nila ng mga travel. This is not the time. Parang do that on your own time or paglabas man lang ng bus para hindi, O kaya, di ba? bulong. Tapos may ka-video call pa nga sila. Doon ako natatawa. May ka-video call na sinasabihan, ay nasa tour kami ngayon, ganyan. Stop! Oo, di ba? Parang, yun nga lang yung problema sa... Kaya nga kami tayo din, mas gusto nga natin yung iba nating napuntahan na hindi masyadong touristy. Oo. Kasi nga walang Pinoy. Oo. Wala parang assimilate to the local community, ganyan. Nakita, di yun naman na-obserbahan yung mga tao dun na parang talagang kahit nasa labas ka na, halos walang ingay. Tsaka, dami naman nating Pinoy dun. Sila lang yung ganong kaingay. Ayun na nga. Diba? Ang dami naman Yung mga boomer pa. Ang Tapos yun daming nga, Pinoy during the handing out of the yung milk tea. yung hindi lang yung milk tea, yung ano pa lang, yung lunch natin na kasama, naka-package. So, ayan, di ba pila? Tapos sinasabihan sila nung guide, wag niyong gawin yan. Don't hold it that way. Don't hold it that. Parang siya mauubusan. Oh. Pero naka-allocate naman sa atin yan. Kasi nakalista naman eh. Nakalista naman yan. So, ang nangyari, nagkamadali siyang ganyan. Di nalaglag. I told you. Parang, doon ka nakakaramdam ng yung second hand cringe. Ate, why? Kakasabi Hindi ka lang naman sa'yo mauubusan kasi nilista yan. Kaya nga, may sistema sila Ba't di ka na lang sumunod? Wala ka sa Pilipinas. So, ganun talaga. ayun. Yun lang yung nakaka-bad trip dun. Oo. Yun yung sabi ko na lang kay Rem. Kasi parang, pare-pares naman tayong binayad. Yun Tapos yun nga yung isa din. Siguro tipid traveler din sila. Yung pamilya. Tapos yung parents, siguro senior na. Tapos yung tatay, parang nakadanan pa ako. Tapos yung mga anak niya, G pa. Kawawa nga Naka-heels pa nga Pinilit siguro sumama na. First time din siguro nung parents. Parang siguro, Sabagay. yung mga anak niya baka nag-work na. Tapos gusto sila i-travel. Kaso, tipid lang, ganun. Most probably, kunwari ko nga, magtutur yung yung nanay ko. Ganon din yun. Magreklamo na na Kaya yung, pagod na siya. Pakakainin mo na lang siya Diyan ka na lang. Bahala ka na. Here's money. Unless, here's internet. Iwan mo sila nga doon sa shopping district. Biglang lumalakas siya mga yan. Walang sakit ng katawan. Walang rayuma. Wala. Tapos ang daming dala yan pagbalik. Kaya padalhin. Hindi, ipapadala sa'yo. Galing Pero alam mo kasi yung maganda din yun dun sa Taichung natin. Okay yung guide. Strict siya. Pero gets mo naman. Ine-explain niya Kasi parang I have to be strict kasi kapag ganito, kasi may yung ending natin, di ba sunset? Dun sa Gaomi? Wetlands, basta yun. Tapos sabi niya, pag hindi tayo nagmadali, hindi tayo aabot. Gabi na. Parang gano'n. So, in-explain naman niya. Hindi, tsaka at least safety din naman. Siyempre, ang dami namin. Tapos, siyempre, kaya ka nga nag-tour kasi hindi ka confident na mag-commute dun, di ba? Kasi kami nung friends ko, nag-DIY, tapos medyo struggle. Sabi ko, parang ayoko. So, parang, ayun, may make sure naman yung kompleto kami. Yun nga lahat, may food. Tapos kung parang yung pauwi, wala na dapat CR break, di ba? Pero naawa daw siya sa amin kasi yung haba ng biyahe. So, CR break. So, okay siya as in, recommend. Na magaling. Tapos nakakaaliw pa siya dahil nagbibigay siya ng mga tips, ganyan. Pero siya, like mataas yung EQ niya. Pag feeling niya yung mga tao pagod, ganyan, tatahimik na lang siya. After na lang, di ba? Parang Magaling pagkaka-handle nagulat lang ako ng umpisa, yun nga, sobrang niya sa umpisa, strict. Tapos, okay, gets. Alam ko na, okay. Sanay sa Pinoy. Mga pasaway. Tayo naman kasi, bago tayo umalis, biglang, alam mo naman yung bladder ko. Bigla na lang. Hindi natin mahanap yung CR. Isa pa yun, hindi ka mahanap CR. Diba parang nung pagdating natin, hinahanap na natin, pero hindi natin ma-figure out. Saan yung sinasabi niya na parang yung pala dalawang blocks away pa. Kasi tayo rin, sa Pilipinas, di ba, parang sanay tayo na pagka yung CR, tapos doon sa establishment na yon, pag hindi ka customer doon, kung hindi ka makakapasok. Ayun sa hotel pala. Doon, hotel. Tapos okay naman. Okay lang sila. Sige, pasok ka kahit hindi ka guest. Maki-CR ka. No. Sa Pilipinas di pwede. Parang hindi mo gagawa yun Parang haharangin ka Ba't saka pupunta?
So medyo, naka-culture shock. So doon kami medyo natagalan. Kaya naman, yun. Sorry na po. Oo, Pero hindi sorry na, naman kami yung alam mo yung nakaupo na sa bus, tapos biglang, ay, magsisior po ako. Yung mga gano'n, hindi naman. Hindi naman nagpapakako. Sorry lang, hindi lang kami sanay. Sa food lang tayo nagpa-accommodate. Pero wala, kasi wala tayong kakainin eh. No choice talaga. Pero kinausap naman namin ng maayos. Pero anyway, tapos yun, nandun pa tayo sa yung Gaomi wetlands. So yung mga tao, lahat nagpipicture na doon. Tapos meron ka kasing pwedeng lumapit dun sa wetlands. So kami, ayaw na, dito na lang tayo. Tapos parang ang tagal pa no sunset, kain muna tayo. Yan na naman yung tatlo. Tapos nagtataka yung guide, saan pupunta itong tatlong Pilipino? Nangahanap ng chicha. Tapos parang siya, the sunset. Tapos parang kami, it's fine, we can cross. Tapos, mga pasaway. Tapos yung ano lang doon, stall lang yun, di ba? Yung pinuntahan na nakita natin doon na nag-iihaw. Sarap na yung kinain natin Tapos sarap nito. Parang yung first time ko makakain nun yung grilled na rice cake na savory. Di ba usually lalagyan kasi ng hotdog yun sa gitna? Pero hindi tayo kumakain nun. Tsaka yung, ano ba yung kinain pa natin? Yung squid. Squid. Na spicy. Sarap. Sarap. Tapos yung mga tao, bahala ka dyan. Tapos yun na nga, nag-picture sila doon. Ayun, sige, punta na tayo doon sa, doon sa tag dito, yung para pasalubong. Pasalubong souvenir shop. Para walang tao Wala na tayo dyan. Yun, nung nagbabayad kami, bigla dumating na sila lahat. Tapos ayun habang si guide natin hindi pa busy. Nagpa-picture kami. Picture na tayo. Tapos yung mga utang namin na hindi pa nababayaran, bayaran na namin. Maganda naman yung timing. Doon sa CR lang talaga tayo hindi magaling tumiming. 2 beses tayo nahuli. Nung umpisa. Hindi, pati sa milk tea, di ba nag-CR ako? Tapos parang umalis na kayo. Kasi sabi ko, parang matagal pa naman. Di mo naman Hindi ko naman di naman din sinabi na aalis na tayo. Uminom akong milk tea. Pero ang kulit ng lugar na yun, sobrang chill lang. Random, no? Yung tsaka nga wala yung tea place na yun. Wala yung pressure na nga na magmadali ka kasi may yung parang pinapaalis ka na ng mga waiter. Walang ganun. Walang ganun. Tapos pwede ka maki-CR kahit di ka customer. Yun na nga Diba? Walang ganun vibes. Nag-accommodate Pero yun nga, lahat talaga ng eskinita picture. Hindi kasi sobrang ang ganda sobrang picturesque na mga bagay-bagay. Yung isa nga hindi nga natin na yung parang mukhang Japanese pond something na may bridge. Hindi na nga natin na yun kasi nga kakapicture ng eskinita Sobrang ganda parang tapos yung pa doon yung Miyahara ice cream shop, yung parang Harry Potter na 5 seconds na lang namin tiningnan kasi nga pinicture na namin lahat ng eskinita. Actually, ako naman mas ganun ako, mas environmental ako urban kasi nga explorer. sabi ko kaya ako din naman kayo sinuggest na Taichung kasi nga yung street photography. Ganun ang gusto ko. Hindi ko na maalam na lahat ng street. Kaysa yung mismong yung mga spots na pupuntahan natin. Kasi pag pinicture mo din yung spot, mag-google mo na lang. Kaya nga yun na yun Pero tipong ito, yung magkakaroon ka bilang ng vision. Artistic vision. So, sobrang tontuwa ako dun sa yun. Kasi, dito kayo. Post kayo. Palautos siya, tapos parang kami ni Des. Tapos nung siya yung pinipicture namin, ganito pala yung feeling nyo. So, yun. Isa pa, nung pabalik na tayo, nung sa stop nung yung pit stop. Yung pit stop. Ganda na naman Tsaka may shower. May shower. Tapos ang linis. Sa highway. Parang imagine mo yung SLEX na Petron or something, diba? Tapos pwede ka maligo. Kasi nga, paano nga kung bus driver ka, diba? Tapos malayo yung biyahe mo or what? Sobrang pinag-isipan nila lahat. Ganun. Kung ibang level ng Japan talagang Oo naman. Pinag-isipan talaga lahat. Na pati yung mga edge case Dito, parang may mindfulness. May effort. Parang ganun. Tapos parang every time nga, nalulungkot ako na parang, ganun ka ba yung standards natin? As a Filipino. Parang ganun. Pagka nagreklamo ka pa ng ganyan, tumahimik ka na lang kung wala ka solusyon. Ikaw kaya mag-solve, gaganunin ka pa. Bakit diba? ako yung magsusolve? Kaya nga, sila yung nasa posisyon. Sila dapat yung mga think tank. Exactly. Andyan sila, nilagay sila dyan
no? We put our trust in them. We give no? them our taxes. Yung taxes natin. Tapos bawal tayong magreklamo. Bakit? Yun na nga eh. Bakit? Dapat pwede. Pwede. Yun nga eh. Di ba yung, tas yun dun nga sa Taichung. So, done na yun. Yeah. So, ngayon magko-compare na tayo ng, yun nga, in terms of what we experience in Taiwan and the Philippines. Na syempre magkaiba yun. Syempre, andyan na nga yung Taiwan is a richer country. Blah, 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 blah. So, parang, ako yung una, yung transpo talaga. Sobrang iba. Kasi lahat doon nagpa-public transpo eh. Yes. Kahit pa, di ba, nakaayos ka. Tsaka yung magko-commute ka, tapos paglabas mo, fresh ka pa. Yan na nga. Yung mobility ng mga tao na to think na ang lalayo ng mga station. Tsaka yung airport pa lang, di ba? Dumadaan ng gubat. Yeah. But hindi nagawa to sa Pilipinas for decades. Yeah. Tapos kahit bus, di ba? Yun nga mga senior citizen, kaya mag-commute mag-isa. At kita mo yung oras. Kahit sa Google Map, makikita mo. Like, on the dot, alam mo. Hindi ka maliligaw. Tapos parang magsa-search ka, abangan mo lang kung ano yung number ng bus mo. Tapos yun, titingnan mo na. Except lang yung one time na tayo, end of service na. Yan. Ginabi na tayo. Ayun nga pala. Hindi natin nabanggit yun yung natsempohan natin yung night market na yan? So yung dun sa mga nakapunta na ng Taiwan, like years before, yung Shilin Market. So yung Shilin Market kasi it's the biggest night market. It was the biggest night market. So nung pumunta ako nun before, as in shoulder to shoulder kayo ng mga tao. Tapos siya, shopping for doon ka nagsha-shop for pasalubong, for street food, ganyan. Kaya nung gulat kami ni Des, pagdating na, ito na ba yun? Ba't parang walang tao? Tapos lakad pa. Tapos yun na, Shilin Night Market. Tapos ba't parang puro peryahan, tapos majungan. Tapos siguro yung mga bilihan ng tindahan, mga 5 na lang, ganun. Mura pa rin kasi like, kunyari yung t-shirt, let's say mga 200. Pag sa iba ka bibili, 400 or 500, ganyan. So, mas mura pa rin. Pero wala nang choice. Tapos yun nga, puro parang perya. Pero magbabayad ka ng katumbas ng 200 pesos para doon. So, parang ako, bakit? Parang scam eh. Hindi, bibili na lang akong stop toy. Saan dami perya pa? Kumikita ba tong mga to? The whole area. Ano meron? Tapos merong mas wala naman tao. Tapos sa labas nun, may mga onting street food, di ba? Pero nothing special. Yes. Pero yung hindi ko alam, sabi ko, hindi ko nagugulo yung feelings ko dahil yung vision nila is yung street market ililipat sa baba dun sa food court, which is aircon, which is clean, which has seats. Tapos parang ako, dapat di ba masaya ako na malinis yung kinakainan ko tapos malamig? Kasi kami ni Des noon sleeveless na kami and everything, di ba? In preparation, magpawis. Tapos parang ako, hindi ito yung vibe. Nawala. Masarap pa rin naman yung food, pero para akong nasa food court ng 168. Ayan nga. Di ba? Ganun yung vibe na malamig lang. Na parang parang pilit na meron dito. Masarap pa rin naman, pero parang nawala yung baduy. nawala yung charm. Oo, gusto ko yung nanglilimahid tayong lahat. Sabi nga natin, buti na lang natsambahan natin yung isa. Oo, yung isa, yung Ningxia. Hindi ko malala kung pang ilang day yun, pero nagkamali kami ng labas sa train stop. Tapos parang, Ningxia Night Market, di ba nasa list yun? Tapos nakaturo doon, dito. Uy, sundan natin to. Yun nga, yung Ningxia Night Market naman, wala siyang shopping, food lang. Food lang. Pero parang sabi nga, isa yun sa maliit na food market, but it was more than enough for us. Yes. Super. Ang lala ng rin. Pero doon ko nakain yung nagustuhan kong scallion pancake. Yes. Tapos yung mga mushroom. Si Des din kumain siya ng chicken. So parang goods na. Tsaka yung guava juice. Yung guava juice. Ay, grabe. Ay, solid. Sabi namin guava, bayabas? Bayabas? Juice? Di pa kami naniniwala. Pag ko, ganun. Tapos doon din nga yung mahaba yung pila sa iba, tapos yung iba hindi. Pero parang, pareho lang. I don't get it. Siguro hindi, pero kasi di ba may scallion pancake din tayo na try sushimi, tapos di masarap. Tapos yung scallion pancake doon, French kiss. French kiss. French kiss. Chef's kiss. Pinrench kiss. Pinrench kiss kayong titang nagluluto. Labo. Joke lang, di ko po ginawa yun. Tapos siya, tapos yung Ningxia, di ba, nasa harap siya ng elementary school.
So parang nakaupo kami dun sa steps. Kaya nga. Pero yun yung vibe. That is the vibe. Last nga, yung pang doon, isa sa mga, siguro pinanghihinayangan ko doon is, nakaainan natin tong mga stall sa street market. Kaso, dun sa kabilang side, meron talaga dun yung mga shop, mga restaurant talaga na mukhang masarap din. Kaso busog na tayo. Yun na nga, busog na tayo. Kulang tayo ng araw. Hindi, tsaka kung mas madami kasi tayo, mas madali yun. Yan nga. Kasi nung pumunta kami ng friends ko, sa Rauhe yata kami, yung tikim-tikim pinakamalaki lang. din. Tapos mga kami, 8. So tag-isang subo lang kayo. Sabagay. So carry lang. Ang hirap ng 3 lang no? Oo. Tapos syempre tayo, hindi pa tayo kumakain ng meat. So kada bumibili si Des, she's on her own. Yan lang. Diba? Buti na lang din, nakita natin doon yung isang shop na yung random na may dongos na tonto. Nabudol kami noon. Merong 2 puppy. Tapos nagtataka kami, ba't umiikot yung tuta? Parang siguro baby siya na Pomeranian. Oh my God, sobrang cute. Ang galing nyo. Tapos yung may-ari, pagpasok namin, di syempre kita yung gigigil kami. Inabot yung puppy. So parang kami, kailangan natin bumili. Kasi inabot na sa atin eh. Pero souvenir shop siya eh. So marami naman akong nakuha ng doon. May majongang magnets pa ako. Bilang ko din mga kapatid ko eh. Ng Shaolong Bao. Cute naman yung mga ng milk tea. So, mahal lang. Medyo mahal. Pero yun na, buti na lang nakabili na tayo doon. Kasi wala pala tayong mabibili sa Shilin. Yan na nga eh. So kahit paano pala nagkaroon na tayo ng Chamba lang rin. Yeah. Pero ngayon yung isa natin pinuntahan yung Huashan Creative Park. Oo, isa pa yan. Tapos random lang yun. Kasi pumipili nga lang kami sa list. Random eh. Tapos parang galing kami sa Taipei Fish Market. Tapos sabi ni Des, yun na yata yung nasa list. So, sige, yun na lang puntahan natin. Nag-ambisyon pa kami. Meron pa kaming Chiang Kai-shek Memorial. Taipei National Museum. Tapos pagdating namin sa Huashan, akala namin as in park na, alam mo yung sa Ayala, yung upo lang tayo saglit. Pero nakalagay naman doon, there are parang local shops, ganyan. So akala ko may Changi. Di ba ganun? Pagdating namin, hala. It's heaven. Ang ganda. As Heaven. in. Tapos, hindi namin napansin, 3 hours tayo naglalakad, di tayo umuupo. Pagod na pagod kami. Nung umupo lang, di ba umupo kasi nagpa-picture. Bilang, aray ko. Parang pumitik yung tuhod. Ganon. Grabe. Kasi sobrang saya namin. So, to explain, it's a park. Tapos parang meron siyang, siguro, dati siyang winery, right? Parang yun yung niya. So, malaking mga warehouse. Tapos, I guess, nire-rent siya ng certain Kasi may restaurants, tapos meron yung parang mga, yung mga ancient Chinese plates. Tapos yung isa, Japanese merch. Tapos yung iba, mga character shop na hindi natin kilala, pero parang sikat. Tapos meron yung sa Sakamoto Days, yung mga, nasa kasi Shinchan. Tapos yung meron ba may random science-themed something. Doon nabili yung ito. Ayan. Sa mga may earthquake detection nasa audio, kit. meron kaming may googly eyes. Tapos earthquake detection kit siya. So ang dami, like, mahal siya as in budol. Pero parang, it sparks joy. Like, meron pa dong, bookshop. Ang dami. Yung iba nga din natin pinasukan eh. I think yung the closest na pwede natin i-compare sa kanya, at least from our experience, is Cubao X. Yes. Pero times 10. Medyo mas social. Mas mahal. Mas malaki. Tsaka times 10. Ang laki talaga. Sobrang grand. Tapos gusto oras mo talaga. Talagang kami yung target market kasi may mga old-timey. Yes. Tapos biglang may modern. Diba? Tapos may mga vintage shop. Tapos parang, ay grabe. Bawat liko mo iba. Oo, alam nyo na nga kami sa mga eskinita, diba? So nga 3 hours, legit, no? Pagod eh. Ang sakit. Tapos parang kami, sige, nag-ambition pa tayo. Sulit na Kahit di ka bumibili, tumitingin ka lang. Just yun nga, like, I swear, pwede ka mag-spend ng buong araw doon. Tapos, okay lang. Tapos tinitingnan kami ng mga tao kasi wala talagang foreigner. Walang doon. ibang, Walang Pinoy. Wala masyadong tourist talagang local. Tapos ano ba yun sa labas nun? May skate park? Oo. Sobrang random. Kaya nga. What's happening? So, yeah, it's nice to be. Maganda din naman yung strategy natin na ito yung mga non-negotiable natin. Tapos yun nga, may day kami ni Des para mag-shopping. Tapos si Rem, magbahala siya sa buhay niya. Kasi si Rem, gusto niya din naman yun eh. Nag-ano pa ako, di ba, during that solo day ko.
umupo ako sa harapan ng isang elementary school. Tapos, sobrang cute nung, kasi maglalabasan na sila. Di, mga bandang alas 4 yata yun eh. Di labasan na. Grabe yung pagkaka-organize nila bago hawak-hawak. Yung meron sila parang mga marshal na estudyante rin. Tapos may hawak silang mga parang baton na mahaba para ikoral yung entrance, yung labasan. Tapos di lalabas parang class per class. Tapos meron parang sabi nating prefect or ako dean or whatever. Parang meron nandoon siya sa gitna sa harapan nung exit. Teacher siya eh. Tapos kasama lang niya yung mga estudyante naman. Yung mga cuties. Mga big kids. Mga big kids na. So, lalabasan yung mga cuties. Yung talagang mga bata. Tapos, umunta sila doon sa harapan nung teacher. Tapos, sabay-sabay sila magbabaw. Tapos, saka sila pupunta sa mga parents nila. Ang cute. Hindi yung tatakbo lahat palabas. Oo. Tapos yung lugar na to is parang, dito, sidewalk siya. Pero yung sidewalk, ang lawak eh. Diba? Pati rin sa Taichung Tide, diba sunod-sunod na school yung nakita natin. Tapos yung isa pa dun, special needs. Tapos yung mga bata nagwawalis sa labas. Ay, bakit ganito ka? Why don't we have this? Tsaka yung mga basketball court. Everywhere. Sobrang dami. Basketball court Imagine everywhere. mo, parking lot. Pero hindi 10 ring. Hindi yung tulad sa atin na parang makeshift. Talagang gawa ng ano, gobyerno nila. May lighting pa, tas kita mo, kompleto yung line. Hindi nawawala yung 3-point line. Sino yung 3 points dito? Naburo ng chinelas. Kaya yun talaga eh. Tapos, mati na ba ako pumunta dun sa airport pa uwi? Pwede naman na. Ayun. So, na-try naman namin mag-train, mag-taxi, mag-bus. Tas lahat madali lang. Tas easy card lang, di ba? Halos lahat. Tas yun nga, pag nasa train station tsaka sa airport, may mga senior na I guess yung role nila, tulungan ka. Sige, guide. So, parang napaisip kami, parang ang perfect nga nung trabaho for seniors. Kasi hindi naman siya nakakapagod. Tapos parang nakikipag-usap pa sila. Di ba yun yung trip na matatanda? Sobrang sakto sa kanila. Tsaka, andali naman kasi pumunta ng airport. So, kaya niya pumunta on his own. His and her own. So, yeah, anyway. Yung after naman, yung pabalik na sa, pauwi na kami. So, yung may choice kasi dun sa airport ng Taiwan exiting. So, either yung isa-scan ka or yung actually, bago pa yun, bago tayo umabot dun, di ba? Ayun na nga. Hindi, unahin natin yung train ride papunta. May nakasabay tayo. Ano ba sila? Korean. Yung maingay? Yung maingay. Ikaw alam eh. Parang somewhere. Feeling ko Eastern European siya. Malapit sa Russia. Maingay na naman. Maingay na naman. Pinagtitinginan talaga sila. Yung Korean natin kasabay, no? Gumaganon na eh. Kasi nga, nagdadaldalan sila. Tsaka ang aga pa nun. Oo. Yun nga eh, parang, imagine that. Tapos tayong mga Pinoy ang ingay natin during di ba, parang makakahiya. Tahimik talaga tayo pag nag-ano. Pero kasi dapat naman talaga, hindi ka maingay. Dito lang naman sa atin. Even the cellphone, dapat earphone ka. Dapat mindful ka talaga sa mga tao eh. Then, ayun na nga, pagdating natin sa airport, alam mo na agad na papunta kang Pilipinas eh. Sa atin lang yung mahaba yung pila. Cebu Pac. Grabe yung tagal natin nakapila no, isang oras, no? Sobra. Ang nawala haba. na kami ng, parang nawala na kami ng pag-asa makakain pa, no? Bago makaalis. Grabe yun. Parang, oh no. Andito pa tayo sa Taiwan. Alam na natin na pabalik na tayong Pilipinas. Bakit tapos ganito? Tapos hindi namin alam kung bakit ang haba ng pila kasi self-service naman. Di ba ako kumuha nung natin, ng boarding pass, pati yung tag. So parang lang siya. I guess hindi, bukod sa madaming tao, hindi din clear na ikaw kasi yung magkukuha nung boarding pass tsaka tag mo. Hindi visible. So, di sana ginawa natin, di ba isang oras tayo nakapila dun. So parang mangyayari, nandun ka na papunta ka na dun sa yung bag drop. So kami lang yung iba. Sabihan, Oo.
buti nung tayo kasi, parang nagkakaaberya na sila. So parang kami, nagkaroon na kami ng time. Sakto lang, di ba, nung paglapit. Tsaka kasi 3 kami. So sabi ko, ako na, mag-check-in sa aming 3. Nagpapanik na ako na kasi malapit na Parang yung mama mong iniwan ka, tapos wala ikaw na yung wala pa yung bag tags. Pero sakto naman yung sa amin. Pero yun nga, sana sinabi na lang nila, di ba, habang nakapila yung mga tao. That's it. Ayun na. We're going Philippines. back home. Ito na, Philippines. Okay na. Tapos nakakatawa kasi magkakatabi tayo, pero tayong dalawa, group 2, tapos si Des group 5. Tapos syempre nag-CR na naman kami ni Rem. So, di kami umabot sa group 2, boarding. Tsaka sabi, sige, hintayin na lang natin si Des. Tapos, after ng group 4, wala nang tinawag. Everyone else na. Walang group 5. Yan lang. Ano daw ba na-deserve ni Des para masama sa everyone else? Inaasar namin siya. Bayampur. Tapos kasi ako ayoko, may cash pa kami. So parang sabi ko, ayoko nang ipa-convert kasi hindi naman ganun kalaki. Na parang tinatamad na akong ipa-convert pa. So bumili na lang kami sa duty free. Syempre yung mahal. Si Des, kung konti yung pera ko, mas konti yung kanya. Di man lang niya afford yung chocolate. Mama naman yung kaibigan natin. Inaasar namin yun. Poor. Pero guys, mas mayaman sa amin yun. Yung easy card din, di ba, inubos natin nung kumain tayo. So, solid. Pabalik na kami. So parang efficient pa rin yung palabas, di ba? Isa-scan mo lang yung passport mo, tapos lalabas ka, tatatakan, ganun. So, pero mas madali sana yung facial recognition. Gusto lang namin mas madami kaming tatak. So, doon kami sa isa. Tapos yun, tapos, pagdating na, Philippines na, no? Pagkatapos mo pumila, pipila ka ulit. Di ba yung i-check nila yung bag? Di ba yung nakalagpas ka na, nakuha mo na yung bag mo, ganyan. Tapos may i-check, may customs declaration ka daw. Tapos parang, wala nga ako i-declare. Di ba na-establish na natin to dun sa unang pila? Ulit-ulit tayo. Ulit-ulit, be. Tapos paglapag ng di ba, syempre yung dun sa NAIA, yung bumubukas yung pagsampal sa'yo ng hangin. Philippines! Sa'yo na nga. Ayun na, na-traffic na tayo. Papunta lang kami ng nun, di ba? Yung van lang yun na. Hindi yun nga lang, nag-park and fly kasi si Des. Para lang mahanap natin yung van ng park and fly, di ba? Ang hassle. What the Philippines. Ito pa yung pinagtataka ko sa Taiwan. Sa Taipei, at least. Parang, teka, ba't parang wala silang rush hour? Asan yung traffic ka? Parang, anong oras na? Sobrang, kasi kahit yung tawiran nila, ano ngayon nagustuhan mo doon? Yung may delay? Oo, ito. Yung, di ba, pagka sa atin, sabay. Sa yung pag-green ng isa, sabay dun sa pag-green ng lakad ng pedestrian. So, pwedeng magkaroon ng ng disgrasya kasi sabay eh. Sa kanila, mauuna mag-green yung lakad, yung pedestrians. Palalakarin muna ng onte, may onting delay bago mag-green yung mga sasakyan. Na pwede pala yun nga. Tsaka bihira tayo makakita ng traffic enforcer. Wala talaga. Parang once lang nung pero may sumusunod sila talaga kasi yung may box para sa motor. Sa motor. Ito nakita ko sa TikTok diniscuss yun. Actually tinatanong nung isang tourist, ba't kayo ganito? Na lahat nasa isang box. Yung mga motor, kunyari liliko sila pakaliwa. Hindi sila liliko diretso. Ang gagawin nila, pupunta sa kanan, dun sa tapos pupunta sila sa box dun sa lane na padiretso dun sa pakaliwa nila. Na, but how did they think of that? Parang dito hindi natin ginagawa to. Tama naman kasi at least walang chance na mahagip yung motor, humarang siya sa kotse. Those simple things. Yeah. Tsaka ano ba yun? Pero yun nga lang, bawal dun yung style ng Pinoy na yung medyo lutang ka tatawid. Ay, bawal. Sure kill ka. Pero hindi naman. Lang yun. Basta sumusunod ka sa stoplights. Hindi, pero kasi di ba may areas na wala? May areas na wala. So parang hindi sila nagme-minor. Hindi sila nagme-minor sa pedestrian lane, sa pagliko. Kaya pag nag-Uber tayo, di ba naka-seatbelt tayo? Kasi I swear,
Hindi sila nagme-minor pag lumiliko, pag nagpe-pedestrians, parang kami. Pero sa kanila naman, Pero gets mo naman, ba't ganun eh? makikita mo talaga, every pedestrian lane, nakalagay, pedestrians have right of way. Mm-mm. So, if ever namang masagasaan ka nila, kasalanan talaga nila. Laging tama yung pedestrian. Pero kasi, onti lang din naman yung pedestrian lane na walang yung Yan na nga eh. go and stop, diba? Tsaka hindi siya matagal. Yun nga. Hindi super. Tapos yung bilis-bilis. Sobrang solid ng mga ano nila. Yung paano nila nilayout yung strategy nila for transportation and pedestrian and commuting. Grabe. Naalala ko kasi di ba laging ang complaint sa atin yung traffic, tas yung di ba yung isasara yung EDSA, tas parang yung mga tao ayaw mag-commute, tas parang may yung luna yung mga tao ng internet, pero pag nasa ibang bansa ka, ang hilig-hilig mo mag-commute, lakad ka pa ng lakad, tas parang kami, kasi ang dali. Kasi ano eh. They iba made it that way eh. Iba yung ano eh. Iba yung experience. Tayo naman, di ba? Sabi natin, di ba? Pag wala kaming kotse. Wala kaming car. That's ano yun. Tag dito. Conscious decision talaga siya. Na hindi bumili ng kotse kasi natin kailangan. But we love taking the public transport. Pero yung public transport, hindi kami mahal. Oo. Pero, ang hirap, hindi kasi, pero I enjoy pag ginagawa naman natin, hindi naman rush hour, hindi naman weekday, so in our own time. Pero pag kunyari, pupunta kami somewhere that we have to be dressed up, that presentable, hindi talaga. Kailangan mag-grab kami. ka or yun nga, mag-aakila ka ng kotse. Yeah, so yun. Buti na lang medyo bihira rin. Pero yun nga, pagka nakikita ko ngayon yung lalo yung mga kababayan natin nagko-commute sa umaga saka sa hapon, maawa ka. Kasi ako, pinagdaanan natin yun eh. Yung commute na yun eh. Sumasabit ako dati talaga from sabihin natin Cubao hanggang sa may bandang Kogyo. Sabit. Dire-diretso. Alam ko yung hirap na yun. lang yung estrib. Oo, di ba? Tangkad-tangkad ko, 6'1" ako eh. So, ang mga jeep na yan, hindi man designed for tall people, di ba? So, imagine niyo kung saan ko hawak yung stribo, di ba? So, yung ganun ba? Tapos dito sa Taiwan, no? At least yung first country ko pa lang siya. Taiwan pa lang yun, Taiwan guys. pa lang yan. Paano pa kaya Japan, kunwari? No? Or sabihin natin sa Europe. I mean, ang layo. Maawa ka eh. Maawa ka talaga. And hindi pwedeng sabihin na parang third world lang tayo eh. Guys, ang laki-laki ng una. Lumabas na nga yung comparison na may naglabas eh. Yung comparison ng prices of electricity here in Southeast Asia. Second tayo sa pinakamahal. 'Di ba? Second to Singapore ata. Ayata. 'Di ba? Why? Third world tayo. Di ba? Kaka-third world nyo. Tapos ang mahal-mahal na dito. Bakit ang mahal dito? Pag nag-grocery ka nga, hindi nga, kanina nga, sabi ko, konti lang yung bili ko. Hindi puno yung cart. 2.7. What the hell? It's not an excuse. There's something wrong. Hindi, tsaka with nga how not to be biased, pero di ba yung si Vico, ang dami niyang na bagong project nang hindi siya nag-i-increase ng budget. Yun na nga, kaya eh. Nakapagpatayo siya ng bagong City Hall. We're just not holding our public officials and even private institutions, private companies to a higher standard eh. We're not making them accountable. Parang tanggap na lang natin. Yun nga, bawal tayo magreklamo eh. Parang ganun talaga eh. Ganun talaga eh. Ikaw yung di sa ibang bansa ka na lang. We want nga the Philippines to be like other countries. Exactly. Tayo natin yun. Ano bang masama doon sa makuha natin yun? Parang masama bang isipin na kaya ito sa Pilipinas? Kaya yan eh. Diba? But yun nga, we're settling. Yeah, so end na natin yung andyan kasi nandito na yung pagkain. Kakain na kami. Alright. Thank you for tuning in to another episode of The Dinkwap Show, and we'll see you on the next episode. Bye! Whoa, bye! Gigyan tayo. You were listening to The Dinkwap Show.